Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ngayon, nandito tayo sa bahay na ginagawa ko. Yan, gagawa tayo ngayon, tatrabaho tayo. Yan, bali ang sukat ng bahay na to ay 5x6. Yan, hindi kasama yung sa kusina kasi extension na yon. Dito lang. Yan, bali ang paganito 6, tapos ang paganon 5. Yan, bali dalawang kwarto. Yan, dito sa labas. Yan. Bali, itong bahay na to ay nirenovate ko lang. Dati, ang paligid nito ay puro lawanate, plywood. Yan, gawa sa kahoy. Kaya itong poste niya ay gawa pa rin sa kahoy. Yan, hinalo blocks ko lang ang buong paligid para mas matibay. Yan, bali dito sa isang kwarto ay tapos na. Yan, nalagyan ko siya ng pintuan. Pero hindi pa tapos itong pintuan. Kulang pa ng pako. At kulang pa ng doorknob. Yan, dito nalagyan ko na ng ceiling at nalagyan ko na rin ng wiring. Yan. Yan, may dalawang bintana at may isang lalagyan ng aircon. Yan. At mayroon siyang abang para sa ilaw. At ito, sa switch ng ilaw. Yan. Ayos na. Punta naman tayo dun sa kabila kasi nilalagyan ko to ng kesame dito sa kabilang kwarto. Yan, ito, bali ako lang mag-isa ang gumagawa. Yan, o, mayroon ng frame yung para sa kesame. Yan, kulang na lang ng isa yung pag ganon. At lalagyan na natin ng plywood yan. At saka malalagyan pa ng brace para level itong mga frame. Yan, meron na rin tong ano, yung sa switch sa ilaw. At meron din ditong bintana. Tinakpan ko lang kasi wala itong takip pag tinanggal natin yung plywood. At meron din lalagyan ng aircon dyan. Nakaabang na at may outlet na rin dyan. Yan, bali yun, simulan na natin. Maglalagay tayo ng kahoy dito kasi kulang pa ng brace yan. Saka natin ilagay yung plywood. Yan, mabilis naman yung trabaho natin sa pagputol kasi meron tayong gagamitin na pagputol ng kahoy.